hopefully kayo po ay nasa mabuting kalusugan. Dahil kung hindi na po, andito na naman po tayo sa ating mission to help restore the health of people. Kaya calling all people na may mga problema sa kalusugan, huwag niyo pong hintayin lumala ang inyong mga sakit. Bumisita kaagad sa mga CMD offices na mamaya ay mababanggit natin. O kanina, na-mention sa akin doon sa isang radio station, tumataas na naman daw ang nagpa-positive sa nasa COVID. Oo. Oo, nasanay na tayo, 'di ba? Na nandyan si COVID. Pero yan, ingat-ingat po tayo. Siguro yan, paglalo na sa mga public vehicle, sa mga malls, sa mga crowded areas, mag-face mask na naman tayo, o 'di ba? Akala ko yan noon ang virus na yan ay talagang malakas pag naghahawa pag malamig ang panahon. Ngayon super init ng panahon, tapos may ano na naman, tumataas na yung COVID at sabi nga nasa level level 1 ang Legazpi. At diyan daw sa ibang area may level 2 na. So ingat-ingat po tayo. The best doctor to yourself is you. Wag nating iasa kung kani-kanino man ang ating mga kalusugan. Oo, matuto tayo alagaan ang ating mga kalusugan. But yan, highly recommended natin ang ating product. Hello kay Sir Nems Flora dyan sa DCGB and Ma'am Edna Donato. Okay? So sa mga natin, yun naman, pinakang sikreto natin ay palakasin ang immune system. Huwag pahinain ang immune system. Dahil kahit may bakuna ka, kahit ka nag-iingat ka, kung mahina ang iyong immune system, delikado ka pa rin magkasakit. O, di ba? The best doctor to yourself is you. Yan ang pang natin sa ating mga listeners. But with our Power Trio, ay good news, marami na nakagraduate sa maintenance, mga due for operation, na-save po natin sila. Huwag po hintayin na malala na. Katulad ng iba, may mga nagtatawag sa akin, nagme-message, mga nasa ospital na kasi malala na po. Prevention is always better than hospital bill. Alam niyo po, yung bang pa lang yung katawan ninyo, nagkukwento pa lang ang katawan niyo, there's something wrong. Reach out for us. Opo, dahil kung magtatanong kayo ano-anong mga health problems ang kayang matulungan ng product, from A to Z, mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power Trio. Pag sinabi Power Trio, it's the perfect combination of CMD, CBF, at ang ating Cell Bio Juice. Maraming salamat sa mga patuloy na binabalik-balikan ang ating mga product at sa mga patuloy na nagdi-decide ngayon na mag-member sila because the need for the product is forever. Kung healthy ang family, take Power Trio. Mamimaintain yung healthy kayo. Kung may sakit, take Power Trio to restore your health. Pag na-restore na, wag basta-basta tanggalin. Why? These are nutrients na kailangan ng ating mga katawan para hindi tayo basta-basta nagkakasakit. Tandaan, kung ano mga health problems from A to Z, mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power Trio. Kaya, subukan lang talaga. Subukan. Matuto tayo mag-invest on health. Sabi nga, prevention is always better than hospital bill. Diba? Katulad ng iba, dumadaing na. Kailangan ng ibenta yung mga properties nila dahil may mga sakit na sa pamilya na hindi na basta-basta gumagaling. At kung kailan naman malala na, saka naman sa atin magre-reach out. Hindi po kami nagmamagic ha. Hindi kami nagmamagic. So anyway, sa mga taga Masbate, kung masa kayong mga taga Masbate, magkakaroon kayo ng health and wellness seminar. Kailan yan? April 29, 9:30 a.m. at Treasure Island Hotel. Opo, si Nurse Earl po ang darating dyan sa inyo. And ko sa mga taga Sorsogon naman, ngayong April 29 din, sabay. 9:30 a.m. at Paris Pastoral
Center in Sorsogon City. Paano kayo maka-attend dito? Bili lang po ng isang 30 ml HCI CMD. 620 with freelance na po yan. With freelance. Kaya walang lugi. Marami kayong dapat malaman ngayon. Tuturuan po namin kayo maging doktor sa inyong mga sarili because the best doctor to yourself is you. Hello kay Sir Jalman Nabora. Oo, saan bang area ito? So yan, patuloy tayo ha sa ating mga pag-i-inspire sa mga tao. You only have to visit CMD Center para matulungan kayo. Meron tayo ditong health analyzer kung saan 1 minute hawak kayo sa gadget, more than 30 laboratory results na po. At yung mga may mga problema pa sa mga kasu-kasuan o yung mga na-stroke dyan, magpa-nerve therapy kayo sa ating center para naman ay matulungan kayo. Opo, ma-restore kayo the natural way kasi hindi lang yung pag-take ng ating product ang kailangan ninyo. Kailangan din na nata-therapy yung katawan natin. Katulad ng yung mga kaedad ko, mga ka-senior citizen ko dyan. Ingat-ingat po tayo. Marami po ngayon na nahi-heat stroke dahil sa sobrang init ng panahon. Take more water na merong CMD or cell mineral drops. Pero for the meantime, gusto ko muna mag-play sa inyo kwento ng kagalingan, paano siya natulungan ng ating produkto. Pakinggan po muna natin. Okay, andito po ako ngayon sa bayan ng Kapalonga, Camarines Norte para sa aming gagawing health symposium. Tuturuan namin yung mga tao dito paano i-manage ang kanilang mga problema sa kalusugan. Meron dito na ang ganda ng experience niya sa paggamit kaya hingin ko lang ang kanyang kwento. Nanay, anong pangalan at edad nyo at taga saan po kayo? Ang pangalan ko po ay si Gloria Bejerano, 81 ang edad ko, taga rito sa Kapalonga. O, ano nangyari sa'yo? Nagkaroon ka ng health problem. Ano yung naging problema mo sa kalusugan po? Nagkaroon po ako ng nasakit po ang sikmura ko at likod ay sabi po ng Dr. Egg Gallstone. Nagdumaan ka ba ng laboratory? Opo. Kaya nalaman na gallstone? Opo. Anong recommendation sa'yo ng doktor? Ang sabi po sa akin ng doktor yun daw pong mga gamot na yun ay inumin ko. Kinuha ko po yung lahat na yung gamot. Ngayon po, yun daw po mga bawal ng ganyan kung kayo, hindi po ako nakain ng ganun. At natatakot nga po ako. Pero po yung gamot na binigila sa akin, hindi rin po nagaling. Pero balik ko na naman po at Bumalik ka na naman. bumalik, nasa tatlong balik ko na po sa doktor. Basta, Ano recommendation sa'yo? ano po recommendation? Ano yung gustong gawin sa'yo para matanggalin mo? Opera. Opera. O kung operan ka daw, magkano mang gagasusin mo? Malaki po. Magkano po mga 50,000. Hindi pa, marami pa. Mas marami pa. Ang sagot ko po, hindi ko kaya mag-opera dahil po ako'y matanda na. Isa pa po, hindi kaya ng pera ko. At kami mahirap na tao. O tatlong beses ka nagpunta kay Doc. Palagi operasyon ang gagawin. O, paano mo nalaman na itong CMD magaling sa mga iba-ibang sakit? Naririnig ko po sa radyo na ang CMA gamot sa ganyan-ganyan mga sakit. Sinubukan mo? Sinubukan ko po. Ay ngayon po, isang taon na po nagiinom ng ganyan. Anong ko po, nagpa-ultrahan po ako nitong simana na kalibat. Ay ang aking pong kwan ay puro normal na po. Nag-normal na yung mga laboratory results. So, ibig sabihin pati yung gallstone nawala na. Meron daw po maliit pa lang. Maliit na lang po. 1 cm na lang daw po ang kwan. Oo. Ayan baka po sa papel ko. Oo. Pero dati marami. Opo, 9 cm, 7 cm. Marami ko po. Napansin mo ba nung nailabas mo? Napapansin ko po na natay ako. Para pong baga maraming nalabas sa akin maiitim. At saka po, pag ihi ko, halos na magdamag 5 ihi ko. 5 ihi ko po. Napupuyat nga ako ng kaiihi. Sabi ko, di bali, baka naalis na. At ang pagtae ko pati po noon, ay para lang baga puntaing ng kambing. Nahihirapan akong tumai. Ngayon po, ang pagtae ko natural na po. Natay na ako ng madami. Oy, very good yung nangyari. Nag-normal uli. Normal na po. Oo. Pero ngayon, kumusta ang pakiramdam mo ngayon, nanay? Ang pakiramdam po ngayon, pag nakakain man ng gamot, maayos naman po. Kaya lang, may bisis naman po, nasakit na ng kaunti. Pero pinapahiran ko lang po ng kating ko. Nawawala na. Nawawala na po. Oo. Pero nung naglaboratory ka, nakita ni Doc na ang dami na wala na yung mga ooperahin. Anong sabi sa'yo? Noong po ako yung magpalipot ng Calvan Laboratory, may dalawa raw po
pumapasok sa abdo ko. Ngayon, sabi sa akin po na opera. Pinay ko sa doktora, nagwan sa akin, opera. Ay di sabi ko, ang ininom kong punir siya ko ng gamot nilang Ansulpak. 300 pong Ansulpak ang binigay sa akin ni doktora. Nabili ko po yung lahat ng isang kapsula, 100. Nabili ko po yung lahat na yan. Pag kung nagbalik po ako sa kanila, labo raw po nangyari. Nung gamot na yun. Pa rin. Andun pa rin. Basta po opera. O, sa pagpapagamot mo, yung mga ininom mong mga gamot, pagpapagamot mo sa kay Doc, magkano na kaya nagasto mo? Ay, malaki na po. Hindi lang po yata 50 mil na. Oo, pero andyan pa rin yung karamdaman. Andyan po rin. Oo. Pag nasakit ko ang sikmura ko at likod. Ang sama po. Halos ako hindi makatulog. O ngayon, kumusta ang tulog po? Ay, maayos na po akong tutulog. Saka, maigi akong kakain. Kaya lang po, lahat ng bawal nila, hindi ko kinakain. Yang itlog, yang malalangis. Nakain din po ako minsan yung perito. Na, Ayaw mo na kumain ng itlog? ay, ang sabi doon, bawal daw po ang itlog. Ano ka? Hindi po ako nakain nun, ako'y takot. Ay, kawawa ka naman. Hindi ka na nakakakain ng Hindi itlog. na po. Kumain ka ng itlog. Yung po soft drinks, hindi na. Yun. Yung pong mga kungkunan, hindi na rin po, basta nagtitis na lang po ako ng sinigang na isda, minsan pirito, ginanga, yung in-steam, yun lang po. Nanay, okay pa sa'yo ang itlog ha? Kumain ka uli. Doon po una-una, pero may pong itlog ng itlog ang kinakop ako, nanghihina, itlog. Ngayon po, Hard-boiled. I-hard-boiled mo lang para less mantika. Okay. Anong masasabi mo sa makakapakinig ng kwento mo? Ang masasabi ko lang po sa nakakapinig ng kwento po ay yung pong nararamdaman ko ay maayos na po ngayon. Kaya po, kailangan po ninyo na kung kayo ay nagpapagamot dito, ipagpatuloy po ninyo ang inyong iniinom na gamot dahil maganda po. Ano nga iniinom mo na lang ngayon? Ay di na lang pong gamutin yung binigay sa Ano nga yun? yung pong tablitas na anim. Saka po yung pampatak. CMD. Po, wala na. Ma-memorize mo na yan. CMD po. Alam ko na po. Ayan. Pangalan uli. Gloria Bihirano po ang pangalan ko. Oo, taga saan? Kapalungga po. Ayun. Ayan, na kailangan na operasyon. Lagi recommendation is operasyon. Buti na lang ay napadpad sa CMD Center in Kapalonga, Camarines Norte. Hello kay Sir Pedro Villanueva. Okay? So, sa mga listeners natin, lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. Kaya, visit CMD Center. Kami po ay seryoso sa aming misyon na makatulong sa may mga problema sa kalusugan. Ito, isa uling kwento ng kagalingan, pakinggan po natin. Okay, isa pa po dito, magandang kwento ng kagalingan. Paano siya natulungan ng ating product. Ma'am, pangalan, edad, taga saan po? Ako po si Annie Caldit, 41 years old po, taga Proctor Poblacion. Kapalongga? Oh, anong naging problema mo? 41 years old. Anong naging problema mo, ma'am? Dito po sa sa mata ko yung daluyan po ng luha, yung ugat. Nagkaroon po siya ng bara. Tapos pina-check up ko nga po siya, pauli-uli ako ng doktor sa diet, pagpapa-check up. Pero ang binibigay lang po sa akin na gamot, puro antibiotic lang. Yung kababalik-balik ko po sa kanila, wala naman pong epekto. Ganun pa rin, paulit-ulit din po ng pagsusugat, hindi humihilom. Tumigil po ako. Tapos ito nga po, na-try ko po itong CMD, may nagturo po sa akin, yung ninang ko po, o saka yung mga kapitbahay ko doon. Yung pagpapagamot mo po sa doktor, marami kang nainom na mga antibiotic. Anong resulta sa'yo? Marami nga po akong nainom kasi yun lang naman po ang gamot na binibigay nila. Tapos, ang naging resulta nga po yung para ka rin pong nagtitake ng drugs na hindi ka makatulog ng maayos. Para rin lutang ka sa pagtulog. Hindi nga po maganda kasi po puro antibiotic nga po yun. Mga ilang buwan ba o taon mo yun na pinagdadaanan? 1 year po. 1 year po akong nagbabalik-balik sa doktor. Walang pagbabago. Wala po. Wala po. Buti na lang na may nakapagmarites sa'yo ng ating product. Kumusta nang gumamit? Umiinom ka ng CMD? Opo. Opo, yan CBF po, saka CID. Yung pang patak po sa yung water salt pa. Ayan po, diretso ko lang po iniinom. May nababago naman po. Saka hindi na po sa bumukol. Tapos, hindi na rin po sa tulo ng tulo.
ay okay naman po. Sabi mo may lumalabas na ano yun, parang nana ba o ano? Parang nana. Hindi ko nga pa alam kung nana yun, pero nung pong mga nung nag-antibiotic po ako, ay yung pagtutulo niya marami. Pero tuloy-tuloy pa rin po yung pagtutulo niya, tapos yung pagsusugat niya, tuloy-tuloy pa rin yun. Pero tapos po, nung mag-take na nga po ako nitong sa MD, nabawasan naman po. At saka walang amoy yung lumalabas. Habang nagtitake po ako niyang sa MD, wala pong amoy yung lumalabas. Hindi po katulad nung na nag-antibiotic din ako. Medyo may amoy po siya. May amoy na. Opo, pero hindi ko lang po siya kung gawa din ng gamot o ano. Pero nito po, wala naman Sabi po. mo may sugat dati. Opo, may Wala sugat. nang sugat. Ngayon po, wala na. Oo. Ilang buwan na ba kayong gumagamit ng product? Mga ano ba? Oo. Ilang ating product Ano po, magwa 1 year pa lang po ako ngayong August. Ng CMD natin? Opo, ng CMD paggamit ko. Oo, magwa 1 year, ngayon pero August. Nang gana na Opo, kaagad. pero may kaunting recovery po na okay na po. Kaya itutuloy ko lang Saka po. wala na yung sugat, di ba? Wala na rin yung parang tuloy-tuloy na pagdaloy ng luha. Na tulo ng... Oo. So, ituloy mo lang at salamat mag-attend ka ngayon ng seminar. Ngayon ka lang mag-attend? Anong? Binibigyan ka niya may gawa po. Oo. Anong masasabi mo ay mai-advise mo rin sa mga makakapakinig ng kwento mo? Sa inyo po, kung may mga karamdaman po kayo na hindi nadadala ng doktor, okay din po kayong mag-take dito sa CMD na katulad ko po, nasubukan ko naman po, edi saka yung tiwala lang po natin. Yun lang po, parehas lang po. Maganda po. Pangalan at taga saan po kayo? Ani Caldit po, taga Poroctres Poblacion po. Ayan, isa ring natulungan. Nakalain mo yan, yung tuloy-tuloy na pagluha, may lumalabas. Pero hindi naman talaga, nagkaroon ng butas somewhere sa ibaba ng kanyang mata. Pero iyan ay natulungan ng ating produkto. Akalain mo yan matagal siyang balik-balik din sa pagamutan. Pero hindi siya napapagaling. But with our natural na product, ay talagang nakita ko, talagang hindi lang yung kanyang, nawala na yung may lumalabas doon at yung sugat ay naghilom na po. Okay? So, ulitin ko sa mga taga Masbate, magkakaroon kayo dyan ng Health and Wellness Seminar ngayong April 29, Treasure Island Hotel, 9:30 a.m. And of course, sa mga taga Sorsogon, ganun din po, Health and Wellness Seminar, 9:30 a.m. sa Paris Pastoral Center. Paano kayo a-attend dito? Bili lang po kayo ng isang 30 ml HCI CMD with free lunch na po yan. Opo, marami kayong matututunan. Tuturuan namin kayo maging doktor sa inyong mga sarili because the best doctor to yourself is you. Okay? Ulitin ko lang yung aking text hotline. It's 0939 9040717 0939 9040717. Dito na muna tayo sa ating mga outlet. Pakinggan po natin. Para sa ating mga CMD centers, hanapin lang CMD Center at Purok 1, Barangay Tugos, Paracale Infant Tugos Elementary School. Sa Purok 5, Barangay Mother Lode, Jose Panganiban, near Casorog Checkpoint. Sa Captain Villaflores Street, Barangay Gomamela, Labo, Camarines Norte, beside Lisaso Hospital. Sa Diego Linian Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, malapit sa Josel's Garden. Sa corner Lapak Street and Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Kapalonga, Camarines Norte. Sa Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte, malapit sa Seventh-day Adventist Church. Ma'am Susan Korea Abai sa Aturusan Transient House, Purok 2, Lagon. Andyan din po sa Farmacia ni Kiana, dyan sa sentro ng Vinsons, Camarines Norte, in front Municipal Hall. Ma'am Helen Valenzuela, in front Canoreco, Batobalane, Paracale. At andyan din po si Ma'am Lilian Salen, alias General Merchandise, Purok 1, Barangay Batobalane, in Paracale. Sa Camarines Sur,
Ma'am Cathy Cecil, Binanuahan, Karamoan, Kamsur. CMD Center at Del Rosario Apartment 1, Guevara Street, Barangay San Vicente, Pili, Camarines Sur. Sa 36A, Barlin Street, Santa Cruz, Naga City. CMD Center, Panday Street, Goa, Camarines Sur. Pedro Villanueva, Mambulo, Nuevo Limanan, Camarines Sur. Sa Durtre Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City. CMD Center at Alcantara Street, Poblacion, West Ocampo, Camarines Sur. Sa second floor, JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur, atap JC Marketing. Sa LNL Building, Balalaco Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur. Sa Purok 6 Diversion Road, San Antonio, Nabua, Camarines Sur. In front, Regal Plaza Hotel. Ma'am Emilia Cabaltera, Pugay, Baaw, Camarines Sur. Sa area ng Catanduanes, andyan si Ma'am Helen Torrepalma, San Roque, Bato, Catanduanes. Remy Faustino, Gogon Sirangan, Vera, Catanduanes. Ma'am Salve Cabal, si Amdesaki Center, San Pedro, Vera, Catanduanes. Julie Daluna, Barangay Maysuran, Karamoran, Catanduanes. At sa area ng Masbate, andyan si Ma'am Aida Amor Cerillo, Interior, San Jacinto, Masbate. CMD Center at second floor, Sia Sampaga Building 31, Quezon Street, Masbate City. In front, Banco de Oro. Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate. At sa area ng Sorsogon, Ma'am Rosemary Tarog, Makalaya, Castilla, Sorsogon. Jeneline Mangampo, Porokto, Inang Pilar, Sorsogon. CMD Center at second floor, room 204, ACM Building, corner Borgo Street and Rizal Street, Sorsogon City. Roger Obias, San Antonio, Pilar, Sorsogon. Eva Omali, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. CMD Pharmacy, care of Ma'am Nelita Abion, Comadcad, Castilla, Sorsogon. Cora Espadilla, Balogo, Sorsogon City. In front, Iglesia ni Cristo. Christopher Olaso, Miliabas, Pilar, Sorsogon. Andyan din si Mr. Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol, Sorsogon. Conrado Liarena, Barangay Central, Donsol, Sorsogon. Ma'am Flor de Lis Canyo, sa Avon Outlet, in front, Family Mart, sentro ng Pilar, Sorsogon. Ma'am Annabel Maquiñana at Danny Bell General Merchandise and Construction Supply, Centro, Pilar, Sorsogon. Maria Jinky Aquilmo, Purok 6, Bolabog, Dapdap, Pilar, Sorsogon. Sa First District of Albay, Mr. Ray Mendez, 156 Corbada Street, Purok 1, Barangay Tigbi, Tiwi, Albay. Ma'am Cathy Credo, CNL Pasis Building, Arellano Street, Tigbi, Tiwi, Albay. Sa second floor, Center Point Building, atap 711 Siga Avenue, Tabaco City. Ma'am Martel Neo, Ortiz Cockpit Compound, Matagbak, Tabaco City. Emmy Clarete, San Juan, Tabaco City. Jobert Balana, San Vicente Street, Santo Domingo, Albay. Rodel Mancera, Sugod, Bakakay, Albay. Ma'am Michelle Biascas, CMD Center at AM Building, Magsaysay Avenue, corner Barameda Street, Barangay 7, Poblacion, Bakakay, Albay. CMD Office at Unit 4, Building B, Purok 1, Villa Maria Compound, San Isidro, Santo Domingo, Albay. Nasa taas lang ng DM Mixers Paint Center. Jeremias Balia, Jerry's Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Sa second district of Albay, Ma'am Nilda Bardin, Purok 1A, Galicia, Rapo-Rapo, Albay. Errol Asuncion, Erson Store, Centro, Rapo-Rapo. Ma'am Emilia Lianeta Adel, Mancao, Rapo-Rapo, Albay. Rafael Escalador, Morok-Borokan, Rapo-Rapo. Toy Dahak, Toy Jan, General Merchandise, Purok 3 Itba, Manito. Joy de Silbulos, Purok 1, Kawayan, Manito. CMD Stocky Center, ito yung office natin, nasa second floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. In front, LCC Supermarket, atap Denver's Computer Shop. Joanne Serrano, Bagabawan, Rapo-Rapo, Albay. Andyan ni si Fred C. Berenya, sa Purok 7, Malabog, Daraga, Albay. Josephine Racho, Balinad, Daraga, Albay. Ma'am Rowena Neo, Avon Outlet, Lubianos Residence, number 14, P. Borgo Street, Ilawod 3, Daraga, Albay. Alex Alejo, Purok 5, Peña Francia, Daraga, Albay.
Eden Bardalo, Purok 5, Barangay 1, EM Subayo, Legazpi City. Ma'am Rowena Marfil sa Noah Marfil Grocery, Market Site, Legazpi. Lisa Longasa, 4J Drugstore, Bangkirohan, Legazpi City. Emily Lisay sa Zone 1, Anislag, Daraga Albay, in front Anislag Church. Sarti Commercial Market Site, Daraga Albay. Del's Beauty Parlor, back of Daraga Market, beside Palamigan. Felix Lopez, Anislag Market at Vegetable Section. Angelo Moral, Barangay Sipi, Daraga Albay. Delia Mangampo, Gabawan, Daraga Albay. Ma'am Nora Aison, Purok Legazpi City. Sabal Store, Purok 3, Baligang Kamalig Albay. Fatima Nabor, Dolieson, Kitinday, Daraga Albay. Ma'am Concepcion Aguilar, Purok 2, Common, Kamalig Albay. In front, Common Elementary School. Mary Lou Bermejo, Purok 3, Bagakay, Legazpi City. Nobueda Martiliana, Purok 1, Taplacon, Kamalig Albay. CMD Center at second floor, Kamalig Market. Ma'am Delia Moral, Kagiba, Kamalig Albay. And of course, sa 3rd District of Albay, Refuyos Drugstore, Pantao Libon, Albay. Sonia Pereña, ground floor, Kamalig Market. Evelyn Austero, Taladong, Kamalig Albay. Rexy Sardenia, Sardinas Store beside LBC Office, sentro ng Ginubatan. Ma'am Ami Canseco, kaya Boardwalk Service Center, Market Site, Uwa. Susie Dizon, Ochapay Water Refilling Station, Bichara Arcade, Polangi. CMD Office at second floor sa Palicio Building, sa Palicio Street, Basud, Polangi. At sa second floor, Kililan Building, San Jose Street, Dunao, Ligao City, beside PNB Ligao. Andyan din si Ma'am Nea Pasinos, San Francisco, Ginubatan, in front Tria Cable TV Office. Opo, Mariel Sabasa, Purok 7, Badian, Owas, Albay. So ayan, dagdag pa po natin dyan sa ground floor ng Kamalig Market, Life Pharmacy. Oo, may CMD rin po diyan, okay? Of course, sa mga listeners natin, kung napatunayan nyo na napakaganda talaga ng ating product, hililing ko lang talaga matuto tayong mag-share sa mga tao by spreading the good news. Hindi yung isi-share mo yung product, yung kwento ng inyong buhay na kayo ay natulungan ng ating produkto. And you can refer people sa mga CMD offices para in a way makatulong tayo sa mga taong may mga problema sa kalusugan. Okay? Yung mga hindi pa member, be a member. Hindi natin ipinagkakait sa inyo ang malaking discount basta kayo po ay member dito sa atin. Okay, ulitin ko lang yung aking text hotline 0939-904-0717, 0939-904-0717. Maraming salamat. Sana po ay matugunan ang ating misyon to help restore the health of people, and hopefully someday mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli ng dahil sa ating mga produkto. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.